babangon na. Pagising ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambalan na! Nicole Diala at Titan Jello! Magandang morning, Gen X! Taas na naman ang energy mo! Ganon talaga! Kailangan ko ng pera eh. Sa lahat po ng mga boss Oma, ng mga tsuper. Boss Oma? Boss Oma, di mo alam yun? Hindi ko alam. Kasi ito lang naman sasabihin ko sa kanila eh. Listen up, come on! Boss Oma! Boss Oma! Kausapin mo yung mga Boss Oma! Go! Dali! Makipagsiksikan, bitbitan na naman ako dito sa jeep. Kahit ang daming trip, hindi mo kami kayang sabayan. Magaling kasama ko, ang ganda niyan. Nag-iisa, Nicole Diala lang naman. Oh, Thank you diba? so much. Pero ano yung Boss Oma? Boss Oma, mga Sob Oma, mga boss among mga tsuper natin ngayon na nakatutok sa atin dito sa 90.7 Love Radio. Ha? Ganon. Boss Oma Obsob? Ano? Mga, kami Sob. mga Gen Z kasi may mga tawag kami. Sob. Sob. For Boss Boss. Oma Amo. Yan. Parang atabs mo ko, Yan. bata mo ko. Yan. Tapos Sob Boss. Yan. Parang ganito, di mo mala ang dat kilab na atila. So, alam mo ayan. yun. Alam ko yan. Kasi sige kami nga. mga Gen X, hindi lang ako marunong mag-rap. Hindi lang ako marunong mag-rap. Pero, alam mo kayo mga Gen Z, apakayabang nyo dyan sa mga boss Oma ninyo. Youngstana. Sob, Youngstana, Yan. ganyan. Hindi mo alam, nung panahon namin, Mm. kami mga Gen X, kami naman nag-umpisa ng mga repa peeps. Ay. Kami naman nag-umpisa ng yung mga balibaliktad na yan, hindi lang na ilathala. Lathala? Ang luma. Ang luma ng lathala. Hindi lang nasusulat. Yan. Kasi wala pang social media. Mhm. 'Di ba? Pero kami talaga yung nagsimula niyan. Yung mga balibaliktad Baliktad. na mga salisalita. Sa bagay, di ba yung kantang No si Balasi, Oo. baliktad na salita. Grabe yan naman, eh. hindi ko naman masyadong inaputan yun. Super, hindi pa yata ako pinanganak Ano ba nung yung si Bala. yung pinanganak anong Ano mga na, kanta? mga 80s na, mga Ano? I made it through the wilderness. Grabe. Yan, like makipot na virgin, YMCA, ganon. inabutan mo yan. Hindi inabutan ko, pero bata pa ako noon. Bata pa ako dun sa YMCA, ganyan. Yung mga ganyan tugtugan, yung mga 70s na tugtog. Mm-mm. Naabutan ko siya, meaning, bata pa ako noon. So, yun na yung mga background music namin. Yan. 'Di ba? So, Boss Oma, Yun ang Sob, tawag yung may namin. mga terminology. Tapos, yung Youngstana, Youngstana, ito yung mga kaibigan ko. so mga kaibigan mo. So ito yung ano yung description mo nung isang araw, yung sama-samang kumakain ng yung sobrang forma, Yan. pero isa lang yung potato corner na binili. Yan. Yan yun. Oo, yung ambagan kayo sa pagkain. Oo, Kami ganyan. yan, mga Youngstana. So kayo yung mga antag dun, simbang gabi. Total magpapasko na, malapit na mag-September. Oo. So ito yung mga mapopormang hindi naman nagsisimba. Alam mo Tapos sa gilid. Alam mo ganon. kasi, ante, ganito yan. Dati, ganun lang kami. Oh. Pero medyo... Nag-level up na ba? Nag-level up na Saan naman. part? Hindi ko nakita. Nag-level Saan? up kami. Dati Paano? naka-blue corner kami. Ngayon, oo. Mahaba, naka-kung fu shoes. Alam Yan, nila yan. Kung Fu shoes. Yan, hindi mo alam yun, kung fu Hindi, shoes. alam ko yung Kung Fu shoes kasi yun yung rubber shoes ko nung nag-aaral ako. Yun yung requirement Tapos eh. nakabaston kami dati. Baston, yun yung slim fit na Yan. yan. Ano tawag dun? Basta yung Sa inyo ganon. kasi mga pang-retro na. Yung mga bata pa maluluwag ako elephant nun. Oo. cut, ganun. Oy, pero yung elephant jeans, iba nagiging ano na siya? Nagbabalik lang. Nagbabalik. Feeling ko nag-evolve lang din eh. Yan. Yung Youngstana yata, yan na yung definition or yung ang equivalent niya nung generation namin, ng mga Gen X na naging exposed kami. Ito yung yung pantalon mas mababa sa brief. Yeah. Hindi, di ba? Hindi ganun yung forma. grabe ka Parang, naman sa amin. hindi, totoo naman. Hindi, tama ba? Tama. Oo. Tama. Di ba? Yung parang ano to? Parang kahit kabatch ko kayo, parang di ko kayo mag-gets. Oo. Di ba? Tapos,
yung mga, kunyari, rakista, may mga ganun pa ba Meron ngayon? Young pa Stana rin. din yan. Depende. Geng-geng din ba? Yan, Ano may ba? mga geng-geng. Iba-iba kasi yan eh. Alam mo kasi yung mga young Ang dami ko na ngayon. ngayon iniisip, iba-iba pa yung Young Stana sa geng-geng. Magkaiba yung Young Stana sa Oo. geng-geng. Oh. Yan. Kasi pag tinawag kang young star, may mga depende yan sa pananalita mo, sa outfit mo. Okay, diba? so Young Stana na sa pananalita, ano yun? Stana. Yan. Young ganun. Stana. Uy, pare. Ganun. Panis. Ganun. Wala ka pala. Ganun. Pangit. Ang pangit to. Ang pangit ka pakinggan. Sa O tapos inyo? yung Young Stana na sa pananamit, yun na yung mga porma-porma. Oo. Mga sobrang porma. Fashionista. Ah, Ganun. yun yung passion nyo. Grabe ka sa camera. Hindi sa bagay kanya-kanya ng fashion. Kayo naman, 'di ba, hindi niyo naman masyado magets yung mga pormahan namin, 'di Oh, ba? ano ba Ay, hindi, pormahan pero yung nyo? pormahan na ako gets mo yung porma ko, 'di ba? Oo. Like now, I tried. Ayan. Nagano ko sneakers. Yeah. Para ano naman tayo, Ang parang kipot naman ang outfit. para ano tayo, parang medyo lumebel dun sa mga Gen Z. ganyan. Nakakaloka. Pero alam mo kami mga Gen X, Jello. May feeling kami, kasi ako dinaanan ko yung mga gimmick days eh. So, masasabi ko na kahit wala kaming pera, dahil ma-diskarte kasi ko, ako yung tipo kasi ng kaibigan na kahit wala akong pera, isasama nila ako sa gimmick. Paano ako yung runner? So, kung kunyari, kasi sila pinanser sila yung mga kaibigan ko si mga mayayaman. Sa Oo. ano yan, exclusive school for girls. Yan. Yan. So, mga mayayaman yung anak mayaman. So, ako lang yung scholar. So, etong mga to, ganyan. So, sila talaga may mga pang-ambag. Meron talaga silang pera. So, ako dahil wala akong pera, kaya ito isang tip ko, pro tip para sa mga Gen Z. Eto, sige. 'Di ba? Kung wala kang pera, kailangan meron kang ambag, meron kang diskarte na maibibigay. Kasi kahit wala kang pera, sigurado ko na meron kang gimmick mamaya, 'di ba? Hindi totoo 'yun kasi wala akong pera, 'di ba? Ang ginagawa mo? Wala, edi ako nga yung runner. Tagabili ng Yossi, Yelo, Ganun ganyan. Yung mga lahat. tipong kakain na tapos kailangan bumili ng Coke, bibili ko. Syempre, wala na nga ako ambag doon sa pambili ng pansit. Hindi pa ba ako uutusan para bumili ng Coke? So ako yun. Sa kwento, ikaw rin. Ako din, Ang yan. galing. Sagot ko sa kwento. Alam mo yung nauso recently na parang iba-ibang emotion. Oo. Kunyari, nakaka-lurky na iba-ibang emosyon. Yan. Malungkot, masaya. Masaya. Bata pa lang ako, ginagawa ko na yan. Hindi lang nailathala. Kasi nga, Hindi na isulat. hindi na isulat kasi walang social media. Yan yung isa sa mga parang ano ko yan, mga stand-up comedy ko yun sa mga klasiko dati. Paano Ang ginagawa linya mo? ko, may piso ako. Yun lang. Piso. May piso ako. Yun, may piso ako. Tapos sasabihin ko, may piso ako. Okay. Natakot. Tapos may piso ako na tumatumbling, may piso ako na ay, ganyan, tungto yung mga klasiko. Oh, mamaya, libre lunch ko. May kape ka mamaya. Meron. May gimmick mamaya. Kasama ako. Kaya napuntahan ko yan, yung mga yayamanin ng mga gimmickan dati. Dahil sa diskarte, kaya pro tip sa mga Gen Z. Yan. Para makasama ka, alam mo dapat may ambag ka. Parang outing. Para hindi ka matawag din na buraot. Correct, buraot ka kasi kapag wala ka ambag. Ambag, Tingnan mo pag outing. Bakit hindi ka sinama ng tropa? Si buraot ka. Kasi buraot ka. Wala ka nang ambag. Ikaw pa yung nagkalat ng suka, Yan. di ba? Ikaw pa yung maarte. Ikaw pa yung maarte. Ikaw pa yung cause of delay. Wala ka nang ambag. O, next time, hindi kayo sasama. So, kailangan, para makasama ka lagi sa gimmick o kung sa outing o kung ano man, dapat meron kang ambag. Galing. And even in the office, ganun yun. Oh, teka muna, ang dami mo na naman kwento. sorry Mauubusan po. na naman tayo. Ubus na ba yung time? Ang kulang ng time, sir. Baka gusto nating Dagdagan habaan. nyo naman po. Sir Ivan, habaan po natin. Anyway mga kabisyo, ako po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titanchelo. At ako ang kumikinang ina mo, ang kumikinang ina niya, ang kumikinang nating inang lating lahat. Ako po si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yan! Pasok ka!